tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello po sa inyo. Gusto ko lang pong i-share yung nararamdaman kong sama ng loob sa aking mom. Kasi po, nagsabi ako sa kanya na gusto ko pong i-allot ang majority ng aking sweldo para makapag-ipon for a rhinoplasty. Bata pa lang po ako, kalat na po yung ilong ko. At gusto ko po talaga at promise ko ito sa sarili ko na kapag nagkaroon ako ng trabaho, yan yung unang i-invest ko to myself. Nakakalungkot lang pong isipin na may mga tao talagang hindi supportive. Katulad ng mami ko na sinasabing wag muna akong mag-ipon para sa rhinoplasty kasi naman krisis ngayon. So dapat tumulong kahit papaano sa bahay. Lalang, nakakasama ng loob, pero syempre, ano magagawa ko? Ganun talaga. Anyway, may opinion ba kayo tungkol dito or pwede ba kayong makipag-usap sa mama ko? Sure ka? Kami Sure? yung tinanong mo? Sure ka? Mga magulang kami. Mga magulang din kami. Tsaka, may presyo na po. Sabi nga ng nanay mo, krisis ngayon. Tama. Wala na pong libre. Merong libre. Pero ano no? Concert. Pwede! May libreng concert ang Love Radio sa darating na Saturday mga kabisyo. Ang Hatid Saya Concert. Makakasama po ang Maharlika Hood. Ayan, syempre, Shamrock. And Six Cycle Mind. At hindi lang yan, may pasumba pa tayo. Meron pa tayong pa-zumba. Ito po ay magaganap sa Damayan Covered Court, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. That's on Saturday, April 18. Mula po alas 4 yan hanggang alas 10 ng gabi. Correct ka. At Grabe. alam nyo po ba kapag kayo po ay pumunta sa mga kaibigan natin, mga kabisya natin, mga tambalanisa ng mga Pasigenyo, ha? Pag kayo po ay pumunta, bukod sa libreng entertainment, the chance to meet yung mga paborito nyo pong Love Radio DJs. Yes. Meron kayong chance manalo ng bigas Oy! mula sa Gold Mine Grabe! Rice. Libre na yung concert, may libre pang bigas. Correct, libre ang Zumba. Oo. Diba? Yan po ang tugon namin sa krisis ngayon. Correct, ganyan. Speaking of crisis, Ayan. na coming from yung problema ng ating kabisyo, Oo. di ba? Again, na nag-PM sa atin, gusto niya magpa-rhinoplasty. Ano ba yung rhinoplasty? Magpapatango siya ng ilong. Ayan. Kaya lang sabi ni nanay, wag na muna anak kasi Oo. krisis ngayon. Totoo naman. Totoo din naman. Okay, so nung isang araw, yun din naman yung usapan natin, di ba? Usapan natin na important na malaman at matandaan ng mga magulang na hindi po natin investment ang ng mga ating bata. mga anak, Oo, mga 'di ba? Hindi natin sila pinag-aral para pag dumating ang panahon, 'di ba? Kukuha tayo sa kanila. Oo. Ngayon kung magbigay sila, thank you very much. Kung hindi, talagang sadyang we do it out of love, Oo. 'di ba? Mahal natin kaya gusto natin sila bigyan ng Correct. maayos na buhay. Sinabi natin 'yon. Pero syempre, meron din tayong tinatawag na mga bending of the rules Yan. and regulations, Oo. 'di ba? Which is to begin with, tama naman si nanay dun sa krisis Oo. tayo ngayon. Correct.
tama din naman talaga siya dun sa Oo. part na yon. Kasi hindi naman yung nanghihingi yung nanay mo. Kumbaga tinuturuan ka niya. Parang training yung pag ganitong crisis, it's not about us, Correct. ourselves. Totoo. It's about kung paano ka makaambag Oo. sa nangyayaring crisis ngayon. Totoo. Feeling ko baka naman supportive siya pag hindi crisis. Yes, Kaya lang oo. dahil crisis ngayon na nagdoble yung mga presyo. Kasi ang mama ko, Jegs, ay merong munting sari-sari store sa Oo. Laguna. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, nagtaas ka ba ng presyo? Sabi niya, kailangan kasi yung kinukuhanan ko, Tumaas nagtaas din ng mga presyo. Ganyan. So, kumbaga, talagang crisis po mga Oo. kabisyo. And kahit na magkaroon ng kaayusan sa ibang bansa, meron talagang time para, it will take time kahit Oo. papaano para mag-bounce back ulit tayo to normal. Correct. So, Kasi crisis pa rin yan. Nagkakaroon kasi ng domino effecto totoo so, yan. kung tayo, halimbawa, tumama sa atin yung domino, may chance tayo ng pagkakataon na pwede bang hindi na natin to ibagsak sa iba. Ayan, ganyan. Pwedeng i-absorb natin yung konting impact para konting impact na lang din Sa yung, iba. Sa iba. Diba? Basta like example, sa manong driver sa jeep, yung sukli mo na 2 piso, huwag mo na kunin. Oh, pwede naman, 'di Diba? ba? Wala naman doon nagfo-force ha. Oo. Ito po ay suggestion lamang bilang part of bayanihan ba? Ayan. Kasi nga crisis tayo. Correct. 'Di ba? So yun lang din yung gusto naming ipaintindi sa iyo, Iha. Of course, ang investing in skincare, investing in your outward appearance is always a good investment. Correct. Syempre no, kung ito ay magdadagdag ng confidence sa sarili mo, ito ang dahilan kung bakit hindi mo i-describe yung ilong mo na kalat, katulad ng sabi mo kanina. Bata pa lang ako, kalat na ang ilong ko, di ba? Kung ito yung dahilan kung bakit mabuboost ang confidence mo, sasaya ka talaga na matindi, it is a good investment. Oo. Kaya lang, crisis kasi. Malay mo, di ba? Crisis kasi. May divine intervention na mangyayari kaya sinasabihan ka ng nanay mo, huwag muna. Pinilit mo, nagpagawa ka ng ilong dahil crisis, di ba? Nagpapanic buying. Oh. Natula ka tuloy. Ay, totoo, sa grocery. Tapos nadapa ka. Ayan na. Tapos ang inipon mong pera kasi pang rhinoplasty lang. Hindi mo naipon yung kung sakaling mapaleng yung ilong mo. Wala kang, hindi kasi may kaakibat kasi talaga yan eh. Hindi porke after magpagawa ng procedure, wala na siyang post-operation Correct. expenses. Oo. So merong post-op. Paano nga kung, di ba, nadapa ka dahil nga nagpanic buying. Sorry pasensya ka na, dito ka kasi humingi ng advice sa mga overthinkers, 'di ba? So, anything can happen. Yes. Siguro kasi alam mo, totoo din naman yung kasabihan na papunta ka pa lang, pabalik na ako. Oo. Totoo 'yan. Ito po'y lagi naming sinasabi sa mga mas bata sa atin na papunta ka pa lang, pabalik na kami. Maaaring magkaiba tayo ng henerasyon, iba yung breed ninyo sa breed namin, pero somewhere somehow meron tayong pagkakaparehas. Kaya yung dinadaanan mo, nadaanan na namin na in times of crisis, it's important na maunahin muna ang needs over the wants. Ayan, pero wag ka Ganon. mag-alala kasi itong mga bagay na sinasabi sa amin, dati hindi rin namin maintindihan to nung bata kami. Ay, natatanda ko yung nanay ko na hindi niya talaga gusto yung mga jowa ko. Hindi ko maintindihan kung bakit, 'di ba? Pero nung nagkaroon na ako ng anak na babae, sa utak ko talaga, ay tama yung nanay ko. Hindi ko din naman talaga iaalaw na mapunta sa kung sino-sino yung anak ko. 'Di ba? Yung ganon. So, what you're going through, yung parang ngit-ngit sa puso mo, yung galit to the point na sumulat ka pa sa tambalan, 'di ba? Is something that we understand. Yes. But kaya lang, pasensya ka na. Ang hiningan mo ng advice mga magulang din. Mga magulang din. Na dumadaan sa krisis. 'Di ba? Ang tindi ng krisis na pinagdadaanan nating lahat. So, gumagawa talaga tayo ng mga iba't ibang mga paraan to make ends meet. Isa sa mga pinost ko nung isang araw na parang kumikinang na tip para sa mga taong nasa crisis, which is tayo, 'di ba? Huwag kang mag-disregard ng promos. Kasi dati siguro parang hindi mo pinapansin yung less 15 pesos off or less 10 pesos off or kapag ka naabot mo yung ganitong amount, may libre kang cooler or kung ano man. Minsan siguro iniisip natin, ay nako, wag na natin pansinin yan. Yung mga ngayon, mag-iisip ka na, ay sayang din yung 15. Sayang din yung 10. Malaking bagay diba? na yan Malaking ngayon. bagay yan. Diba? Kaya nga nalulurkay tayo kapag ka nag-i-increase. Noon bago pa yung increase in fuel na mga tigbe 20 pesos, yung increase dati na 50 cents tsaka piso, numaalma tayo. Umaalma ka na piso, piso, tataas na naman. diba? Ngayong 20. Ngayong 20, 30, nakakaloka talaga, diba? So, yun yung mga eksenang kapag ka
adult ka na kasi, Oo. when you're an adult, na may isip mo na, okay, may mga bagay na pwede tayo munang isantabi. Tapos babalik ka na lang natin. Hindi naman, alam mo, your mother is not shutting your project off. Correct. Hindi Oo. naman yung sinabing, wag kang magpa-rhinoplasty, Oo. hindi bagay sa'yo, or wag na, sayang ang pera mo. Hindi. Ang sinabi niya, di ba, Wag ano yung muna ngayon. Wag muna, kasi crisis. Crisis, Doon oo. pa lang sa mga words niya eh. Oo. Crisis kasi, di ba? Hindi yung, wag na, hindi mo naman Oo. ikagaganda yan, or wag na. Ayoko. Ayoko, hindi ko trip. 'Di ba? Mas gusto ko kalatang ilong mo. Wala naman siyang sinabing ganun eh. Oo. Ang sinabi niya is, wag muna kasi crisis. Kasi aanin mo nga naman yung matangos na ilong kung gutom kayong lahat. Diba? Aanin mo niya, ang ganda-ganda mo, pero in the end, matutuyot ka din kasi wala kayong makain. Correct. Hindi ka na makahinga. Hindi ka na makahinga kasi kulang ka na sa sustansya, kulang ka sa nutrisyon. Oo. Ganun yun. Ayan. Tapos Hindi, nagka-infection pa yung ilong mo. Kaya nga. O wala ka ng pera. wala, nagka-infection yung ilong mo kasi nga kulang na yung pera, wala kang pangbili ng pampahid ng ointment, 'di ba? So, yung bang mga ganun, nakikita ng nanay mo yan kasi nga Oo. papunta ka pa lang, pabalik na siya. Malay mo nagpagawa din siya nung Oo. araw, kaya alam niya. Hindi, ito pa, isa. Oo. Wala kang pampahid ng ointment kasi wala nang bumabiyahing jeep. Pwede Hindi din. ka makapunta sa mga butika. Totoo din. Oo. Which is nangyayari kapag Oo. crisis. Oh. Oh, Okay ka na? okay ka na. O mas nainis Andiyan ka. ka pa ba? Andiyan ka pa ba? Sabi niya, mali. Mali yung mga tinanungan. Back to you. Your mother is Oo. just mothering. Oo. Your mother is yan. mothering. Wisdom yung Correct. tinuturo sa'yo ng nanay mo. Yes, totoo yan. Merong mga bagay na dapat tayong mga magulang pakinggan natin yung mga anak natin because we can also learn from them. Yes. But please, para dun sa mga mas bata, meron pong wisdom ang mga magulang. Tama. O siya, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!